So hi mga kol, patong yung mukbang kay kani. Charan. So saging atong yung mukbang mga kol. Kung nato ni siya imukbang lutoon sa nato ni. So sabay ko ninyo magluto ani mga kol. So dito maklaro sa video mga kol. So kanina yung mga kol, natuwa din siyang himo na to ni siyang maruya. Kung sa Bisaya pa maruya. Amot lang sa Tagalog mga kol, unsay tawag ani. Pero dire sa mo Bisaya, tawag ani kay maruya. So tibagnol mo ning sagingan ay mga kol. Di maklaro dira sa video. Amot maklaro ba? Pero dire tibagnol mo ning mga kol, nagduha-duha ko kung apilon man nato ni dili na lang siguro. So tibagnol jud. Tibagnol gyud tanan mga kol. Sige lang, pilian nato ni mga kol. So ang saging mga kol, tibagnol gyud. Tanawan niyo mga kol oh. Oh. Na siya murag itom sa tunga. Daot gud siya tanan mga kol. So ato na lang yung pislito, nagahadapita ang humok. So ang humok, dili to siya tibagnol. Sa Bisaya ang tawag sa mo ani basta daot ang saging tibagnol. Amot lang sa Tagalog mga kol. So tibagnol yun mga kol, gamay ra kayo. So daot gyud siya mga kol. Di na lang siguro nato ni apil. Kani arang-arang pa ni mga kol kay gamay ra siya itom. Pero kani mga kol di pa nato panita na tumbukon mga kol. Oh, nagid siya itom.
Mama, kung ko siguro. Abutin kayo sa mama, ngatas ni mama, hindi kayo mo rangkin. Aw, ba? Kung saan lang nakibutan nito yun. Diba, buti mo ako. So muna na siya mga kol. Dala dito kay balik